Ayoko na. I give up. It's too high. Okay, so right now, punta kami ng Jollibee. Akala ko si Mikey nasa likod ko, nakalala ko nasa harap ko pala siya. So, now, kakain na kami. Ako chicken tenders, tsaka fries, tapos yung tartar. Si Kuya may rice. Yan, may rice sila. For breakfast pa lang to, diba? Chicken, ito yung wala sa Pinas, chicken tenders. Pero tawag namin dito sa St. John, chicken strips. Central. So, finally, nasa Central ulit kami. At kami ay maglilibot-libot. Ang daming Pilipino! At ang lamig! Grabe yung lamig, guys. Sobrang nanginginig ako. Ang daming Pinoy. Ayan, o. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Karami Pinoy sa isang lugar na hindi naman wala naman masyadong Pinoy. Ano ba? Wait lang. Okay, mapapakilala ko sa inyo. Si Ate May! Isa sa mga kisaballs. May mga gusto ko batiin eh. Saan? Sa Pilipinas! Saan pa ba? Hala siya! Si Ate, ayaw. Huwag na. Hello lang sa mga kisaballs. Yan! Sa lahat ng mga kisaballs. Hindi namin ito plinano, promise. Walang plinano lang. Magkita kami. Pero ngayon, dito lang kami. Sa Hong Kong. Oh my God. Ang lamig. Oh my God. Ang lamig. Ngayon may Hi guys. Nasa Mongkok ulit kami. Pero hindi kami maalis ng station. Pupunta kami sa Thousand Buddhas. And kung napapansin nyo, nakamasa ko kasi nga nahihilo na ako. So, kailangan ma-cover yung nose ko tsaka mouth. Wala akong scarf para sa neck, pero okay na. Thank you. Thank you kay Chari. Si Chari nandito, pero ayaw magpa-video. Hi, Mikey! Ako walang OOTD kasi nag-repeat offender ako eh. Mikey, malimutan mo yung camera mo, ha? Yan sila, si Shari, sa May. Hello! Hello! Kamusta naman? May kasama kayong, pasakit sa buhay, may sakit. Saan dito? Ano na ngayon? Alauna, mahigit na ng hapon. Subway lang kami. Nalimunta kami doon sa Thousand Buddha Temple. Hindi ko alam kung kakayanin ko, pero tatry natin. Try natin para matupad yung hiling ko magka-love life ngayon 2019. Ay! Gano'n na, no? Kaya pag nakuha mo yung 10,000 Buddhas, may wish ka daw. Wish mo love life para naman magkatotoo. 30 ka na, Alice. Kailangan na natin yan. Kausa naman yung buhok ko. Diba? Aray! Sinisira ko yung buhok ko talaga everyday. Para papakalbo ulit ako. Ibinintay natin si Mr. CMD. Wait lang. Okay, so now we are at the Thousand Buddhas statue. I
have coffee with me because coffee makes me a better person. Hindi, kasi kanina nagsuka talaga ako. So, kailangan ko to. Tignan mo, gano'n siya kataas. Ang taas niya, ma'am. Paano to? Eh, ganito ba? Ganito ba yung buhay ko talaga? Wait lang. Nakikita niya ba yan? Ay, sa monkey. Hindi ko lang alam kung anong tawag dyan. Para siyang baboon. Ayun, meron pa dun, oh. Umakyat lang talaga ako para dun. Umakyat lang ako para dun. Para sa monkey. What? Okay. Second stop. Hindi siya madaling taakitin. Siguro dahil kasi sumukha ko kanina. Pero, the higher you get up, dapat pabagal ka ng pabagal. Kumbaga, slow pace. Masalong paakyat, masalong incline. Hindi ko alam nasaan na sila Kuya Win, sina Tito Scott, sina Mikey. I don't know kung nakarating na sila sa binaktaas. Pero kung hindi ko siya ipupush ng biglaan. Kasi baka in the middle of me walking, bigla akong mag-collapse. Kailangan ko humingang malalim. Kasi if I don't, ako yung mga ospital. If you guys want to visit this, ito nga pala ay nasa lagay ko na sa description box. Or lalagay ko na nandito kasi medyo clouded na. Kala ko mo Pilipino din. Grabe nag-Facebook live sila, diba? Ang taray. Pero ako talaga, sorry. Hindi ako. May monkey! Yung monkey, oh. Nandun siya sa mga monks. Sandali. Pupunta natin si monkey. Interviewin natin. Charot. Yan. Tingnan natin yung monkey. Ito siya. Ano yung monkey? Ayun. Ito yung monkey, oh. Ayun siya. Monkey! Ganda-ganda ng babae. Ala, nag-smile din, oh. Monkey! Uy, ingat daw kayo kasi nakakablot ng cellphone. Ay, nakaagaw yan, be, lalo ng plastic na tumutunog. Kala nila pagkain. Sige, ganyan mo yung kamay po. Tutumbagin ka yan. Okay. We're slowly going up. And then my blood pressure is also going up. So, good luck to me pagbaba. Natuwa ako doon sa mga monkey. Mas maganda pala kung etong incline yung gagamitin mo paakyat instead of the stairs because it makes you walk more because if you don't walk, you'll fall. Every step, breathe the fuck out of your lungs for this. Sabi ko nga eh. Ayoko na. I give up. It's too high. Nakikita nyo yan? Malapit na ako actually. Ayan yung monastery, oh. Okay, so eto na talaga yung kinuha kong route. Why? Because I want to feel the burn. And it's not nice. It's like a burn in my back. It feels kind of good because you kind of feel each step you make. Masakit lang siya. Pag tumigil ka, doon mo mararamdaman yung sakit. Kaya tuloy-tuloy ka hanggang taas. Kung hindi, patay ka.